Two, three. <coughs> ayan, ayan. Ayan, puro plastic bag sulit. one, two, three, go. Hala. Ano to? Alright mga kamads, mga kaibigan, kayo na lang bahalang manood nito pero iskip-skipan ko lang ng konti para makuha niya yung context. Ano ano po ito eh? Um, <laughs> un unclaimed balikbayan box unboxing. Yan yung type of genre nitong si Mr. Vlogger ah, uh, ito yung kanyang ina-unbox for today's video. Now, ano po ba ang significance nito sa mga buhay natin? Of course, marami po tayong mga kapatid, kaibigan, kakilala na OFW. And yung mga OFW po na yon ay uuwi dito sa Pilipinas pero minsan uh, minsan nagpapasalubong sila nung balikbayan box. Ang anong ginagawa nila dito? nag i sila ng mga Uh, gamit galing sa kanilang mga employer o mga binili nila tapos padadala nila dito sa Pilipinas. Sometimes po hindi nakakaabot sa paroroonan yung kanilang pinadadala kasi po nag, nag, nag nagiging lost in translation sila. Ano po ang ibig sabihin nun? Siguro mas maganda po kung mag, kumuha tayo ng OFW na nangyari to sa kanya. BOC sana naman gawan yun ng tama hindi yung pagkakitaan nyo yung mga boxes ng mga OFWs kasi nakakalungkot. Naloko na nga kami ng cargo shipping company and then BOC pa, malalaman namin na ganun kamura lang pala pinagbibenta yung mga boxes ng mga OFWs. Hindi po yan unclean boxes. Ninakaw po sa amin yan. Ow. Tapos ginawang ano yan, negosyo ng BOC at saka ng mga uh, business owners na magbili-bili ng ganyan. Modus po ata nila yan. Imagine mo, pinagbibenta, 5,000 lang pala ang amount ng box. ba? Diba? Ang sakla. Na uh, naintindihan ko si ate kasi dati kami, dati akong OFW tapos yung parents ko are also OFW. So, ah uh, yung balikbayan box kasi mahirap po noin yun, buwan yun. Uh. yung mga gamit na yun, iipunin mo yon bago mo ipadala. Tapos wala lang, mawawala lang ng ng uh, nung shipping uh, career mo at uh, tapos ng BO ang BOC naman hindi nila ma, uh, masasalangsang ng maayos so naiipit sa kanila tapos pag hindi nakuha yon ibebenta nila ng mas mura Bago pa lang marilis yun, mga kamatis, kailangan mo muna ng bayaran yun ng 20,000 pesos. sa Parang yun yung tax ng mga ganong kalalaking box. So, nakakaano lang, nakakalungkot lang. Uh, si Idol kasi, itong content creator na to, mukhang hindi siya aware doon sa gravity ng situation. Siguro, I will end this video by reading yung isang top fan comment dito na ito sumasalamin sa, problema nag problema ng mga OFW when they are sending out malalaking box. And I quote, Big bilang dating OFW, buwan ang bibilangin bago makapuno ng isang balikbayan box. Sobrang nakakalungkot na makita ng mga ganit ang mga ganitong sitwasyon na ang pinahihirapan mong maipon ay hindi makakarating sa pamilya mo. Nakakaiyak talaga. At ikaw, Alexis, huwag kang mag tawa dyan, kasi hindi mo alam kung anong hirap ang pinagdadaanan ng isang OFW. Lahat ng laman niyan ay labor of love para sa pamilya. Alam mo yon Alex, konting empathy lang ba? Ayun lang naman yung sa akin for today, hindi kasalanan ni Alex to pero medyo insensitive lang ng konting-konti. Alam ko naman na kumukontent lang yan. Gege mga lods.